falls di ay. Saan yan? Ay, mahal man yun. Grabe bukid. Ano yan? Ang ginikita kay itong. Oo. Against man siya, against the man ay. white, against. Di makita. Ay, Pero hindi kita mo, hindi mo siya, ako bang sa imo? ah, oo. Lugsong. Mahal siya, boy. So, bukid pang Oo, grabe na falls, boy. Di ba para sa sabangan man sa ibang boy? Hanggang sa Dahilayan. Oo, wala mo siya kuhan.